Hi guys! Dahil marami sa inyo ang nag-request ng recipe ko para sa red velvet cupcake, eto na, ipapakita ko na sa inyo ang step by step kung paano ko ginagawa ang red velvet cupcake. Tapos mamaya, gagawa rin tayo ng cream cheese frosting. So ito yung frosting na babagay sa red velvet na cupcake. At ituturo ko rin sa inyo ang technique ng pagpapipe ng frosting sa cupcake. So, nag-start ako by measuring all my ingredients at ihanda ko na to bago ako mag-start mag-bake. So, stay tuned. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, guys, please help grow my channel by subscribing. Thank you! Ito na yung ating mga ingredients. So, meron tayong 235 grams of cake flour, 270 grams unsalted butter, room temperature, 250 grams white sugar, 15 grams cocoa powder, 3 tablespoon of buttermilk. Kung wala kayong buttermilk, pwede kayong gumawa ng buttermilk nyo. Gamit lang kayo ng regular milk. Tapos, lagyan nyo ng 1 teaspoon na lemon juice o di kaya 1/2 teaspoon ng white vinegar. 1/2 teaspoon bicarbonated soda kasi hindi tayo gagamit ng baking soda or baking powder. Ito yung gagamitin natin na pampaalsa. 1 1/2 teaspoon of white vinegar. 1 teaspoon vanilla extract. Red gel paste. Pwede naman kayo gumamit ng kahit anong food coloring, pero gel paste yung gagamitin ko kasi mas strong ang kulay niya. Tapos, 4 eggs. Start natin i-cream yung ating butter, sugar, at ito, vanilla. Okay. So, pwede kayong gumamit ng regular na paddle attachment. Pero gagamit ako ng paddle attachment na may ito, pang scrape para hindi na ako mag-scrape ng bowl. So, i-whip natin to ng half minute hanggang sa ma-combine lang yung ating ingredients. Okay, so next na gagawin natin, ilalagay natin yung flour and cocoa powder. Sift natin yung flour and cocoa powder. Sunod natin ilalagay yung ating itlog. Apat na malalaking itlog. Haluin lang natin ng konti para pag nilagay natin sa mixer, hindi pupunta kung saan-saan yung ating flour. Mix natin to on a low speed. Tapos, pag combine na, pwede natin increase ng konti yung speed. Yan. So, na-mix ko yung butter ng eksaktong 1 minute. So, scrape natin yung bowl para wala yung mga powder sa sides. Para na rin ma-ensure natin na na-mix ng maayos. Okay. Pati yung ilalim, scrape nyo din. Okay. Set muna natin tong mixer aside. Next natin gagawin ay yung ating food color at yung buttermilk.
Yan, gagamit ako ng kalahating food color, kalahati ng container na to. Yan. Kasi pag konti lang yung food color nyo, brown ang red velvet. Hindi siya red velvet, kundi brown velvet. Make sure nyo lang na na-mix na maayos yung food color. Dapat wala siyang buo-buo kasi pag may buo-buo, naiiwan siya sa cake. So, halo na. Kunin nyo lahat yung nasa side. Sayang eh. Okay. Mix ulit natin. Start kayo sa low speed kasi para hindi sumabog yung red food color. Tapos pag combine na yung food color, pwedeng i-increase natin ang speed. Yan. Mix ko siya ng 30 seconds. Huwag natin i-overmix ang ating butter. Sunod natin ilalagay yung bicarbonated soda at yung vinegar. Sa huli-huli na to nilalagay. Yung white vinegar, ihalo dun sa bicarbonated. So, expected yon na mag-freeze siya. So, halo. Lagi kayong mag-start ng low speed. Tapos, pag nag-combine na, saka increase ang speed. So, mix natin to ng 10 seconds. Tapos, tapusin natin ng spatula. Tapusin natin yung pag-mix ng naka-spatula na lang. Pwede na natin to ilagay sa cupcake liner. Linisin ko lang yung table. Sa measurement ng ingredients natin, makakagawa tayo ng 24 na cupcakes. So may trick ako sa paglalagay ng liner sa cupcake pan. Naglagay ako ng konting oil para mag-stick yung liner natin sa pan. Kasi kung hindi, gumaganon siya. So, may tendency na maging uneven yung ating cupcake. Pero, hindi naman kailangan. Ako lang yan kasi medyo OC. Okay, so, pwede na natin ilagay yung ating butter sa cupcake liner. So, make sure din na na-preheat nyo na yung oven to 350 Fahrenheit. So, we are now ready to bake this for 20 to 25 minutes. Cream cheese frosting ng ating red velvet. Meron ako dito isang butter, isang bar, at isang bar ng cream cheese. So, yung method ko, 1:1. 1 butter and 1 cream cheese. Magsisift tayo ng 2 cups na icing sugar. Importante na i-sift natin yung sugar kasi may mga buo-buo. So, ayaw natin idiretso yun sa ating cream cheese at butter. Kasi kahit i-whip natin ng i-whip yun, hindi mawawala yung buo-buo. So, butter at cream cheese. Hindi pwede yung cream cheese na spreadable. Yung cream cheese spread pala. Kasi hindi siya mag-hold ng shape. So, masyado siyang malambot. So, dapat yung bar. Gagamit ako ng whisk attachment. Total of 5 minutes ko siya wini-whip. So, medyo masyado na siyang maputi ngayon. So, pwede na natin ilagay yung powder sugar. Kalakalahati lang. Huwag ilagay lahat.
Yan. Tapos yung gagawin ko, ifo-fold ko yung cream cheese and butter na sa sugar para pag na-start ko yung machine, hindi magliliparan yung asukal natin. Kapag masyadong matigas yung cream cheese frosting nyo, pwede kayo magdagdag ng cream cheese. Tapos pag masyadong malambot naman, pwede kayo magdagdag ng powdered sugar. Total of 8 minutes ko siya na-whip. So, medyo pale white na yung itsura niya. So, yung cream cheese frosting, hindi siya stable. So, kapag masyadong mainit yung environment natin, may tendency na mas mabilis siyang malusaw. Ayan. So, meron akong 4 na kulay. Hindi ko na ginamit yung red kasi parang mas maganda kung blue yung kulay niya. So, pinalitan ko ng blue. So, meron akong white, blue, purple, and pink. So, papakita ko sa inyo ngayon kung kaya pala white to kasi gagawa ako ng two-tone na frosting para masaya. So, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Kung wala kayo ng cling wrap, pwede rin namang plastic. Yan. Kung gusto ko ng pink and white, tapos yan. Tapos i-wrap nyo lang. Yan. Parang suman. Okay. Tapos itali yung yung dulo. So, pwede nyo nang ilagay ito sa piping bag. Okay guys, so ito na yung ating cupcake. Yan, so pwede muna kayo mag-practice kung hindi kayo sure kung ano yung kalalabasan ng design. So, practice muna sa paper. Yan. Yan, so start na tayo. Yan. Gawa rin tayo ng rose. So, kapag rose naman, so dapat dito kayo mag-start sa gitna, palabas. Yan. Ito yung rose. So, swirl ko lang. Medyo boring. So, ito naman. Ito medyo complicated to eh. Pero maganda to. Makikita nyo mamaya. Medyo mahirap din siyang i-frost. Okay. So, dito ko siya ilagay. So, press lang. Tapos, wiggle. Hanggang sa kumalat siya. Tapos, pull. Then, yan. Ang ganda, diba? Yan. Tapos, squeeze, and then wiggle, hanggang sa mapuno ng frosting yung cupcake. Tapos, pull. Yan. Oh! So, may hole siya. Ayusin nyo lang. Yan. So, ito na guys. Sana nag-enjoy kayo. Thank you. Bye-bye.